Ayan. Help nga, Lechon. Yun. Yum. Look at that. Ayan, Hello mga kuwigel! So, yun po. Ayan, ngayong araw ay meron po tayong imumukbang na lechon pigue ng baboy. At meron po tayo ditong fountain ng sarsa ni Mang Tomas. Mang Tomas. At meron tayo ditong mga Lettuce. at kanin. Yan, bago po tayo magsimula. Pray muna po tayo. Maraming sana po sa pagkain na binigyan niyo po sa araw na to. At sana po mamagaling po at may masakit. Amen. Ayan, so hugas na po tayo ng Kamay! at Mukbang na po tayo. Yan. Buksan mo na yung ating fountain. Papatay-patayin po natin siya para hindi po maingay. Pasensya na po medyo, ayun na, maingay po siya. Wow, dude. It's flowing. Noon mo na. Satisfying. Oh. Oh, crispy. Siyempre. Oh, yan. Lechon yun eh. Yan, unang kagat muna sa kanila. Oh. Ay, pinagyan mo agad. Excited. Ito. Sarap po. Ito. Wow. Lutong pa. Kanin. Ngayon ko na-experience yung Yung, yung fountain. ayo, kasi ako lang po mag-isa dati, tapos nag-request po ako kay tatay na gusto ko isama si Rishan. Malungkot kasi ako noon, wala ka. Patay laman. Oh. Nausok pa. Smoking. Oh. Wow. Ayan. Help nga, Rishan. Yun. Yum. Wow. Akin to. Dehati tayo dito. Yes. Look at that. The top. Sarap. Ito laman. Lambot. Kuha na po kayo mga kawigel. Ayan o. Tapos sausaw natin siya sa salsa ni Mang Tomas. At Lambot. sarap. May pangin. Oh. Oh, ingat. Karpaso. Oh. Siyempre may mga lettuce po tayo dito. Healthy. Eat your greens. Ayan o. Tapos ibabalot natin siya sa lettuce. Itong lechon. Ito. Ang lambot po. Ito ba? Oh. Coke. Meron tayo coke dito. Yung patayin muna natin. Yan. Tapos may mga Oh. taba-taba po. Minsan lang naman po kakainin ko. Minsan o. Thank you. Lutong Lutong ko ng baya. Oh. Pakita mo. Pakita mo. Pakita mo. Ah. Yan. Scoop.
Bagay na bagay siya sa Mang Tomas. Siyempre, Mang Tomas ang ano talaga ng lechon. Hmm. Kundi Mang Tomas yung suka na maraming bawang. Sibuyas. Sibuyas. Ulong. Si nanay at si tatay, di mararanasan yung fountain. Tanda na sila eh. Itong. Laman niya, ang dami oh. Bu. Yun yung mga kawigil. Ito may taong naman. Yan, kakainin natin yan ng buo. Sobrang lambot niya. Juicy po. Sobrang lambot. Pero mong kagatin ng effort na yan? Efforty? Ay, effortness. Diba ang English? Daming vocabulary nito. May library ka pa sa ulo. Hatiin mo na. Hati tayo dyan. Diba? Sabihin natin saw-saw. Scoop. Yan. Yan po. Coke po. Kain po tayo. Yan po. Open mo yung ulit. Maka? Open mo na siya po ulit. Ito muna. Na-amaze po kasi talaga kami dyan. Ito. Thank you. Ano pa? Oh, mainit. Tama? Mainit. Thank you. Grabe oh. Sarap po. Itong soup. Ayan. Ilasa niya, katulad nung sa ibang lechon, hindi hindi po nakakaumay. Hindi siya nakakautak. Sarap. Tapos pag mga ganito yung mga pagkain, kailangan talaga may kanin. Sarap sa kanin. Oh. Nawawala na yung flow. Konti na lang. Yeah. Na-excite ka ba nung nalaman mong gamitin natin yan? Oh, mainit. Oo. Kunin na natin tong paa. Sige. Ay. Wow! Wow! No, syempre kay Lechon yan. Oh, thank you. Ganyan kayang kalad. Love you too. Oh, ito. Yung mga balat to. Kunin natin. Yan, kunin mo. Yan. Oh my god. Wow, dude. Wow, dude. Ito. Yan, hati tayo. Thank you. Let's go.
Yan. Ooh. Thank you. Grabe. Grabe nga. Gusto ko yung sa may balat na part. Nandun po kasi halos lahat yung lasa. Ito pa yung paa. Ito. Opo. Dati pang chocolate fountain lang yan, di ba? Ngayon, ang dami ng pwedeng gawin. Pang ano? Chocolate fountain. Basta malapot. Pwede niyo pong ilagay siya sa fountain na to. Grabe mantika. Inalagyan na po natin siya ulit ng Mang Tomas. Yan. Kain ulit. Yung lettuce pa rin siya, no? Ito, ang dami. Oo. Wow! Aha. Ito pa. Yan. Ito ba? Pa. Tama? Oh my god. Ang init. Ay, sige, kunin mo. Ang init eh. Lambot mo naman. Juicy. May option to na ano eh. Pwedeng initin. Yung. Anong Itong fountain? Hindi ko alam yun. Balat. Wow. Gusto ko yung balat. Manipis po siya. Tapos malitong. Ayun, no? Ako na to, ah. Sige. Kunin ko na po ito, mga kamigil. Yan. Laki ba? Malaki ba? Sarap naman. Sarap po pag may coke. Oh, sarap kasi. Ano ko na, excited. Minit. Narinig niyo yung pagkalutong ng balat.
Wow. Yan. Eh? Maya po si nanay magsa-shoutout po. Hindi pa nabat yung airplane niya. Pa-landing pa lang. Ano pa bala? Doon po. Sarap ng naman. Wow. Buto. Pwede natin to. Pwede mo. Dami naman. Dami yung laman. Ito. Yun, no? Ayan, dumating na po ako galing... Galing ano? Galing Japan. Yan. Yan. Shout out na po tayo. Yan, shoutout na po. Yan. Thank you so much po kay Eric Catalan, Noli Banting na laging nanonood sa atin, Jamie Concepcion ng Caloocan, Andrea Kuwaya ng Sarangani, Hello Bonnie May Ralo, Romeo Sena Jr. Shout out sa asawa niya na si Doris Sena. Advance happy birthday sa September 29. Hello po. Happy birthday, Julio Dams. Thank you so much po kay Jerome. Kay Denise Garcia, hello po. Harlene Gragasin, shout out from Marikina at sa family niya sa Mindanao. Gragasin family. Ano po? Marvin Solsan ng Masantol, Pampanga. Thank you so much po. Who's Candice? Clydevar, Sanaya Masanke. Hello Shout po. out Masanke family at sa baby niya na si Sanaya Angelica Masanke. Sofia Nicole Digal, Zarmaine Joanne Serrado, shout out Serrado family from Talim Island, Binangonan Rizal. Bonnie Miralo, hello po UQ baby. Emelda Rojas, Agnes Santos. Shout out Belu Fanel Yanggao, Ninfa Cook, Hello Rowena po. Fa, Jessica Valera, shout out Valera and Cadigal family, Anaria Baltimore, shout out kay Ria at Japet from Santa Rosa, Laguna, kay Losa Calderon, family Hello po. Aga, family Hello po. Rojas, family Calderon, Jenny, shout out kay Papa Pidong, Pernolasa ng Bicol, happy birthday sa September 30. Happy birthday po. Love daw po kay papa niya. Janet Floreno Villasana, Joy Magallanes, Ian Hello Gray po. Fontanilla ng Cebu City, Marian Casabuena and family, Christine Aberos from Magdalena, Laguna, Tyron P. Vasquez, Lien Conel Gallego, Jane or Jane, Arlene Quizon, Raisa, shout out Raisa family na Masinloc, Zambales, Anibs Namnam, Heidi B.C. Black, Kenneth Benedict Luna Reyes, Hello po. Maya Sator Bawilan ng Damdam, Saudi Arabia, at kay Josephine Estamber. Ayan. Shout out! Hello po. So, yun po, natapos na naman po ang ating napakasarap na mukbang. Maraming salamat po sa Diyos. Maraming salamat kay Rishan. Thank you then. Nandito ka ulit. Na-miss kita. You too. At maraming salamat po sa inyo mga kawigil sa walang sawang pagsuporta. Kaya, sobrang sarap, di ba? Sobra. So, hanggang dito na lang po tayo mga kawigil. Kaya, bigla lang mawala.
Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.